Guys, may pinadala sa akin bagong relo, no? And it's called the Cubot C3 Smartwatch. Medyo na-intriga ako, no? And ang ganda ng box niya, to be honest with you guys. And it looks very, very premium. Tara, buksan natin, tinatin kung pati yung watch ay mukhang premium nga ba o hindi. Tara. So guys, ako pala si Richmond and welcome back to my channel. Kaka-unbox lang natin ang Cubot C3 Smartwatch. Masasabi ko sa inyo, uy, mukhang not bad. Mukhang premium siya. And medyo kakaiba yung shape niya. Kita na guys. Medyo may pagka-square siya na circle. No? So, hindi ko siya masabi na circle at hindi ko rin siya masabi na square. Kasi ang labas niya parang square, no? Pero yung gitna niya circle. So, squarish circle ang tawag ko dito. Medyo kakaiba lang siya design for a smartwatch, no? Pero nevertheless, very, very unique siya. So, sabi ng user manual, to be able to connect this to the phone, you need to download the H-Band app. So, na-download na natin siya from the Google Play Store. Guys, gusto niyo mapanalunan tong Cubot C3 na smartwatch? This is your lucky day. Since ipamimigay ko tong Cubot C3 sa isa sa ating lucky viewers dito sa aking channel, all you have to do is very simple. Just like this page, Gadgetsidekick, and of course, use the hashtag Cubot C3 and of course the hashtag Gadgetsidekick giveaway. So, ito-draw natin to after 2 weeks using the YouTube random comment picker. So, sana sumali ko at good luck sa inyo. So, andito na siya sa aking phone. So, napag-connect na ako. And i-walk through ko lang kayo, no? Kung ano meron nga ba dito sa app na ito. So, right now, kita natin yung dashboard dito, no? So, kita natin kung ilang steps, ilang hour natin ginawa ang activity na ito. Then, makita mo yung sports mode mo. Andito sa, para may chart siya, no? Okay nga to eh. Very, very kakaiba siya sa mga normal na mga smartwatch na nakikita natin sa market. Then, meron siyang sleep monitoring. May heart monitoring din siya. So, kita natin meron kang module manager. Pwede mo siyang i-add or i-drop. Then, tingnan natin ang running, no? So, ito ang running history natin. So, meron kang either you go for the GPS movement or your smartwatch movement. Depende sa no? Kasi GPS, tinatrack ka using a satellite kung gaano kalayo ang takbo mo, or yung smartwatch movement is babase lang siya sa bilis ng takbo mo and of course yung steps mo using the odometer. So right now, check natin yung mine, no? So, yung profile natin. So, device natin sa C3, definitely may goal. Pwede mo i-set yung mga goals mo, no? 10,000 step. Well, pretty normal. So, sleep, pwede mo i-set kung ilang hours ang target sleep mo. Normal is 7 to 8 hours is the best daily recommended sleep. So, meron tayong unit of measurement, no? Kung pounds or kilo. Then, of course, check natin itong C3 natin, no? So, ito, mga pwede mong talikutin dito sa, sa app niya, no? So, kita natin message notification, alarm setting. Then, of course, heart rate alert. So, turn on natin heart rate alert. Then, sedentary setting, meaning kung gaano katagal ka na nakaupo, tumayo ka dyan, yun ang iwa-warning ka niya. So, wrist turn detection, pag turn mo ng wrist, mag-on siya. Definitely, you have to turn this on. Very, very important siya. Then, screen on time. Pwede mo hapaan kunti, no? There are times na nakakainis, di ko pa nakikita yung oras, nag-off na siya. So, nilagay ko siya sa 10 seconds, which is more ample para sa akin, no, as a user. Then, of course, ito yung mga natin, no, switch setting. Then, of course, pwede mo gamitin tong watch na ito to take photo, which is very, very nice, no? So, okay, so basically walk through ko na kayo dito sa app na ito. So right now, tingnan natin kung anong meron nga ba dito sa watch na ito. So, tingnan natin, no? So by default, makita natin ito ang watch face niya by default. So kita natin ang oras, kita natin steps, kita natin yung calories burn, and of course yung battery natin. So pati petsa nandito. So swiping to the left, makita natin ang steps natin.
No? So, parang meron siyang graph. Makita mo, no? Medyo kakaiba nga siya, cute nga ito compared sa mga nakita kong smartwatch na mas sikat. So, swiping again to the left, kita natin kung ilang oras na nakapagtulog. Then, ito ang ating heart monitoring. Then, pag swipe natin pababa, kita natin ang mga basic settings, no? Like, alarm, yung brightness settings, do not disturb mode, and itong information. So, kita natin ang information ng ating watch. So, swiping up is the notification. Then, ito ang full menu, no? Makita natin dito sa button sa baba, no? So, sport mode, step mode, sleep mode, HR, heart monitoring, notification, alarm clock, o yun, dami, no? Stopwatch, countdown, music, find phone. Ito, female, yung no? Menstruation ng babae, makita mo dito. Photograph, ito yung sinasabi ko na gagamitin mo siya as camera, which is very, very useful. So, tingnan natin ang kanyang sports mode, kung ano mga sports na pwede natin laro dito sa watch na ito. So, outdoor run, mga indoor run, yan. So, mga walking, hiking. So, cycling, stationary bike, rowing machine, and of course, elliptical bike. So, medyo limited nga lang siya, no, sa mga kanyang mga sports mode, which is, well, mga basic lang ang kanyang binigay sa atin. So, guys, nakita na natin ang kakayahan nitong Cubot C3. It's a very, very basic smartwatch, and masasabi ko, no, sa kanyang itsura, pretty much mura na siya, no. So, I'll be posting the link below kung saan ko siya nabili, and, well, pati na rin kanyang presyo. So, of course, iba-ibang time, iba-ibang price. So, minsan may promo, minsan wala. So, I'd rather post it down below. Check na lang ang prevailing price kasi pabago-bago din ang presyo niya depending sa promo. So, ano tingin nyo? Maganda ba tong relo na to? O you prefer other brands? Well, share kayo sa comment section below kung ano nga ba feel ninyo na okay dito sa Cubot C3 smartwatch. So, I hope if you like this video, don't forget to like, subscribe, and of course, click that bell icon para hindi na ma-miss ang mga videos ko dito sa aking channel. So, sana magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video at magmuling magpapaalam na muna ako. Kita-kita ulit tayo.